Hi guys, welcome to my channel. Ayun guys, nagbubuhos, may buhos ngayon na ayan ang supplier namin yun, no? Not sponsored pala guys. Ayan, nililinis na guys. Doon sa baba. So, nakatambay muna ako ngayon dito guys. Ayan. Yan ang area. Kaya mga nakatuktok na yan, excavation na yan sa main contractor. Rental yung okay dyan. Lang dahil nababalaho yung mga transit mixer eh. Kanina nabalaho agad, hindi pa nga lang pagbuhos. Ayan, vintage yan guys. Ayan mga tangki guys, so nakahilira. Ang dami guys, di ba? Ayan yung fabrication area. Dapat nagbukay yung mga doon. So kailangan lang bukahan mamaya dahil magpipilaping. Gagawa na naman ng sampit para dun sa vertical. Marami nang bubuhusan para mamaya guys. Out namin alas 7. So ayun guys, kita nyo yung mahabang galamay. Maraming haba din guys. Talaga yung pangilalim. Sa radiator. So yun, ginawa na nila guys. I-update ko na lang kayo kung anong magiging resulta ng ginagawa nila. Hindi pa naman tapos yun. So ayun guys, maraming salamat sa panonood nyo. Ayun yung mga katabing building guys, yung dating nasunog guys. Ayan guys, yung matangkad na yan. Yan yung nasunog guys.